ba yung pagkakaiba ng divorce naman sa uh, annulment of marriage? Hmm. Yun pinagdibatehan naman ng ngayon. Dami na rito, anong pagkakaiba ng divorce sa legal separation? Same effect. Maging binata ka uli. Maging dalaga ka uli. So therefore, you have now the capacity to remarry. Ba't anong pagkakaiba ng divorce sa legal separation? O sa divorce sa annulment of marriage? Ang legal separation, the grounds of legal separation, hindi yan present at the time of the celebration of marriage. Present yan after the celebration of marriage. Like for example, you're physically abused. You're sexually abused. Drug addict ang asawa mo. Habitual drunkard ang asawa mo. Sexual pervert ang asawa mo. Yung sexual pervert, mas masaya siya na makipagtalik sa aso kaysa sa'yo. Mm. Sexual pervert. So, ibig sabihin, yung grounds na yan, hindi present yan on the day of the celebration of marriage. Present yan after the celebration of marriage. Well, annulment of marriage, iba. Ang grounds na yan, present yan on the day of the celebration of marriage. But, dahil nabulag ka sa mag-ibig, hindi mo alam ni asawa mo may psychological problem pala. Nabulag ka sa pag-ibig. Another, yung asawa mo, is physically incapable to consummate marriage. Hindi pala tumatayo ang flag ceremony. <laughs> ha? Wala. So, Wala. So, impotent. Pa impotent. Rin so, present yet on the day of the celebration of marriage. Mm -hmm. Kasi kung ang impotent, yung hindi kaya makipagtalik, kung, hin, kung present yan, kung present yan after the celebration of marriage, hindi yan annulment. Uh, kailangan kasi in annulment, present yung grounds On the day of the celebration of marriage. Mm -mm. So, ibig sabihin, uh, yung asawa mo may pag-abuang, yung asawa mo may uh, psychologically incapacitated, uh, may fraud na nangyayari, may panuloko na nangyayari, kailangan present yan on the day of the celebration of marriage. Sa day sa kasal ninyo, present yung grounds na yan, yun ang annulment. But, kung day of your kasal, perfect ang kasal, you in love with another, Mahal niyo isa't isa. Tapos after two years, after three years, after five years naging iba na ang asawa mo. Naging addict, mm. naging bakla, naging tomboy, mas gusto pala niya ang kapwa babae, mas gusto pala niya ang kapwa lalaki. Naging uh, physically abuse ka, sexually abuse ka or infidelity. Nangangaliwa yung asawa mo after three years, after five years, after 10 years, yan grounds yan for divorce. Ibig sabihin, present yan after the celebration of marriage. Kasi pag present yan, on the day of the celebration of marriage, hindi divorce yan. Annulment ang, ang tawag doon.